Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. willing po akong hintayin si Charlene kahit 7 years na sila ng kanyang boyfriend. Feel good morning po sa mga kabisyong mahahaba ang pasensya tulad ko. Lalo na sa mga nag-aabang sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang JV. Mula po sa Pasay City. Isa po akong Bicolano. Maray na aga sa inyo, gabos. Itong aking katas, call na tits, ay tungkol po sa pinakamamahal kong si Charlene. Nagsimula po ito nung nasa college po kami. Nursing student si Charlene. Ako naman ay mass comm. Ewan ko ba, gustong-gusto ko si Charlene. Handa ko pong gawin ang lahat para sa kanya. At first time ko po itong naramdaman, Kola Tits. Subalit nung time na yon, may boyfriend po siya eh. 7 years. Ano ba namang laban ko doon? Kaya ang ginawa ko po ay naghintay hanggang sa maghiwalay sila. Di ko naman po ipinagdasal na sana'y mangyari yon, pero aba, nangyari nga. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Kain ka lang. Ako bahala, treat ko to. Wala akong gana eh. Akala ko ba na-toxic ka na dun, kaya... Oo, yun nga eh. Siyempre, may mga bumabalik pa rin. Yung mga moments na napaka-toxic ng relasyon namin. Siyempre, 7 years, minahal ko naman yung medyo masakit din naman pa rin talaga. Magayon ka. Salamat. Papasok mo talaga yun eh, no? Ayun, napasok ko eh. Ako ba, pwede na bang pumasok sa puso mo? Seryoso ka ba? Oo, masama mang magdasal na sana maghiwalay kayo, pero syempre hindi ko naman ginawa yun. Naghintay ako na kapag wala ka ng boyfriend, maliligaw ako sa'yo.
Iniintay mo ko? Oo. Ano naman ako iniintay? Eh, alam mo naman na gustong gusto kita eh. Kaso, JV, sorry ah. Bakit? Ha? Eh, syempre, kakatapos lang ng 7-year relationship ko. Fresh na fresh pa yung mga pangyayari. May mga relapse pa ako. Tsaka, alam mo naman ang hirap ng nursing. Pinagsabay ko nga yung relationship kahit mahirap. Sa ngayon, gusto ko munang mag-focus sa pag-aaral. Pahirap ng pahirap yung mga subjects namin. Tsaka meron na kami mga puro field. Mga charity. Pasensya ka na. Sana hindi ka magtampo. Ah, ganun ba? Sige, okay lang naman. Di naman kita pinipilit na agad-agad sagutin mo ako kasi alam ko naman yung pinagdadaanan mo. Kaya okay lang. Basta okay lang ba sa'yo kung maliligo ako? Hindi naman kita pinipilit eh. Willing ka ba mag-intay pag ready na ako? Kasi hindi ko masasabi kung kailan ako magiging ready. Oo, Pero kung willing ka naman, hindi kita makita, magsasalamin ako ah. willing naman. Mas lalo kang naging magayon. Maganda. Talaga, JV. Bakit? JV, pero seryoso usapan. Kung willing ka mag-intay, edi dyan ka lang. Oo naman. Pag ready na ako, promise sasabihin ko sa'yo. Pero gusto kong malaman mo na happy ako na andyan ka. Happy ako na dito ka sa buhay ko. Ang grateful ko kasi ito, dinadamayan mo ko kahit di mo naman ako kaano-ano. Magiging kaano-ano din kita, Charlene. Kaya, thank you din at kahit papaano may konting chance ako sa'yo. Hindi lang konti, no? Siyempre meron, kaya nga kita pinag-aantay. Pero, JV, sana hindi ka magbago kahit ito nag-move on pa lang ako. Oo naman. Ako pa ba? Samahan mo ko sa maraming coffee dates, ha? Oo, sige. Ako pa ba? Oo, ngayon kain muna tayo. Sige. Nirespeto ko po ang desisyon ni Charlene Colatitz. Hindi ko po siya pinilit na sagutin niya agad ako kasi alam ko po, nagmo-move on pa po siya sa toxic niyang ex-boyfriend. Baka kasi ma-10 ako sa langit pero natuwa po talaga ako na hiwalay na sila. At least ngayon, mas malaki yung chances of winning ko sa puso niya. Hinintay ko po si Charlene hanggang hindi ko po namalayan. Colatitz, umabot na pala ako ng 3 years sa kahihintay sa kanya. Pero okay lang po yun. Kahit puyat ako, pinagluluto ko po siya ng paborito niyang adobo. At hinahatid ko pa po ito dun sa ospital kung saan po siya nag-OJT. Ang gwapo naman ng pasyente. Pasyente ka ba? Hindi po. Para kay ano po sana, kay Charlene. Bagay sa'yo yung kulot mong hair. Kanino to? Ay, para kay Charlene. Andyan po ba siya? Si Charlene, ako. Opo. Hindi ko lang, baka nakatulog na sa sobrang pag-aaral. Aral ng aral yun eh. Okay. Sabi niya kasi dito daw ako pupunta sa ospital dito ka pumunta. Opo. Sige, tatawagin ko ba? Iwan mo na lang yan. Hindi. Sana nandyan siya. Ay, ayun. Cha! Oh! James, di ka nagpasabi Punta ka pala? Oo, nagluto ako ng paborito mong adobo kasi... Anto ka pa ba? Sobrang toxic kasi. Kape.
Meron din akong dalang kape para sa'yo. Dala kang kape? Oo. Bibili pa lang ako sakto. Hindi, okay na yan. Ang Kape, bango tas naman adobo. ang dala mo. Ha? Pinagluto. Uy, Mars, ano yan, Mars? Kaya nga, sana all may naghahatid ng pagkain. Kayo na ba? I-announce nyo na, hindi yung nagtatanong pa kami at may mga chismisan pa kami sa GC ha, kung kayo na ba o hindi kasi ibang level na yan, hatira ng pagkain. Sana all may nakatira na Sana all. pagkain. Oy, share tayo dyan, Madam Ay, marami po yan. Para... Madam Charlene. Kami rin, sinama mo kami ng mga ka-OJTs niya dahil dyan pasado ka na sa amin. Ay, oo, Pag di kasi pasado. pag hindi kasi nagot ni Charlene, andyan si Trixie. Ay, oo, akin ka na lang. Gusto-gusto ko yung mga kulot na parang Bruno Mars yung buhok. Oo, at Tas, saka... medyo sexy. Sana magustuhan mo yan. Ayun, Salamat, adobong ha. chick boy yan. Nag-effort ka? Ano, chick boy? Chicken at baboy, tas may egg. Adobong chick boy! Baka chick boy ka. Ay, hindi po. Babaero ka yata. Ay, hindi po. Pero thank you dito ha. Uy, thank you ha. Salamat ha. Uy, na-appreciate ko to. Ano ka ba? Ilang years na ba tong nanliligaw sa'yo? Kaya nga. Uy, wag na kayong magtanong dyan. Dami yun. 3 years na eh. Ano? Charlie 1, 2, naman. 3. Awan! Sagutin mo na to. Si JV, kawawa naman. Trixie, sino ka ba para magdesisyon? Usap na lang kami. Pwede huwag natin dito pag kayo talagang dalawa. Alam nyo, makakapag-intayan si JV kasi, laba ko niyan, di ba, James? Oo naman. Charlene pa ba eh? Di ba ang hirap Nakasama sa ng, akin. ng mga subjects natin ngayon, tapos nag-OJT pa tayo. Tapos alam nyo naman, mas masipag ako kaysa sa inyong dalawa, di ba? Oo nga, sa'yo kami ng ngopya. Paano? Sibat na ako. Sana magustuhan Cut niya. na lang Thank you Okay. James, Ah. flying kiss. Ay, saluhin ko talaga. Salamat. Ano ba yung kiss na? Ano ba yan? Ano ba yan? Napaka-conservative. Tingin agad. Correct. Kahit puyat po ako, Kolatits, ay pinagluluto ko siya ng adobong gusto niya. Inahatid ko kung nasaan po siya. At one time, wala daw siya sa bahay nila, sa boarding house niya kasi nga po, may research daw po sila. Hindi ko muna inistorbo si Charlene. Sumama muna ako sa aking tropa para tumambay sa may harbor. Para makapag-chill and unwind. Par, buti naman sumama ka, par. Tagal na natin hindi nagkasama. Diba, Kim? Ano naman nangyari dito? Break na kami ng ka-situationship ko. Hindi ba? Bakit di mag-break? Sitwasyon lang naman pala yan. I love you-han na kami, tsaka laging nag-good morningan. Di ba parang kayo na yon? Kaso biglang di nag-reply Parang nakarelate ako sa iyo, Kim. Uy, bakit? Binagdada. Siyempre, Oo nga pala. ganun kami ni Charlene, kaso wala kami. Pero parang kami na hindi ko alam. Pero sabi Uy. niya maghintay lang daw ako pag handa Tagay na. para dyan, tagay. Bong. Cheers, bye, cheers! Tagay, cheers! Cheers! Pero bong, JB, Ito para sa... tapatan. Ayan. Salamat. Pero, uy, walang halong biro. 3 years. Uy, bong, teka lang. Apaka-uhaw na uhaw naman ito sa alak. JB, Oh. seryoso. 3 years, di ka ba nagtataka, di ka pa sinasagot? Oo nga, par. Dapat sinagot ka na, par. Oo, kasi pag gusto ka. Pag ayaw sa'yo, papatagalin yan. Maniwala ka sa akin. Ganun ba yun, Kim? Oo, basic. Ikaw, Bong. Di naman Tingin mo? siguro kasi busy rin siya sa pagiging nursing eh. Mahirap kaya maging nursing student. Puyat-puyat yun. Par, Mahal mo kasi... Kita mo yun nasa kabilang bar? Di ba si Charlene yan? Saan? Ayun o, may kasamang lalaki, kaulingan. Uy, parang sawa makapulupot Si Charlene yun, di ba?
Uy, ang pogi ng kasama. Mas pogi sa'yo. Mas pogi sa'yo. Hindi yan si Charlene. Si Charlene nga. Hindi yan si Charlene. Parang tanga ka. I-videohan ko i-zoom ko Tignan mo Time 7 to ayan. Hindi Charlene nga yan. si Charlene yan. Hindi yan si Charlene. Huy, gumising ka. Si Charlene yun. Ayun na nakapulupot. Ang Hindi pogi ng kasama. Sorry pre, pangit mo kasi siguro. Hindi yan si Charlene. Par, uwi na tayo. Par, okay ka lang? Uwi na tayo. Par. Am I better off dead? Si Charlene po yun. Kulatits. May kasama siya. Classmate niya. Kilala ko yung lalaking yun, si Steve. Nakwento niya na yun sa akin eh. Magka-holding hands po sila. Kaya tinawagan ko si Charlene, kinausap ko sa phone. Kung kumusta ang research niya. Hello, Cha? James, Kumusta research niyo? ito, walang tulog nga Kakarating-rating ko lang galing sa pagpupuyat. Nahirapan kami sa sa bibliography. Hindi ka ba umalis? Hindi. Nagawa ko ng research. Pinagdamayan ko. Inaantok na nga ako. Ay, gusto ko ng kape. Ganun ba? Pwede ba tayo mag-usap bukas? Sige. Walang problema. Sige. Off ko sa OJT. Sige, kita tayo. Dating gawi. Okay. Kita tayo bukas. Sige. So, napuyat ka Sarap pala. ng Sorry kape. ha. Oo. Ay, tama yung eye bags ko. Kapuyat ko sa research. Nahirapan ako pabalik-balik yung dun sa bibliography. Mali kasi yung mga footnotes ko eh. Hindi ka talaga umalis? Ano pala to? Ha? Hindi Ewan mo ko. sinabi na kasama mo pala si Steve. Andun din ako eh. Kasi dapat ihatid ko yung adobo sa'yo. Kaso sabi mo may research ka tapos. Iba pala ni-research mo eh. Sorry, Steve. Steve, sorry. Steve? Ay. Tingnan mo, pati pangalan niya, Sige, ba? sorry. Sorry. Kasi inuulit mo sabihin eh. Siyempre, yun talaga eh. Ni-interrogate mo ako, siyempre nalilito ako. Pero sorry, Ano ba JV. kayo? Ano ba tayo? Sorry, pero... Sorry, JV, pero... Na-fall ako kay Steve. Ano? Sorry. JV, sorry. Naghintay mo ako ng 3 taon? I didn't mean to hurt you. Sorry, JV. JV, special ka, mabait ka, maalaga ka, maalalahanin ka, deserve mo mahalin, pero hindi ako yung para sa iyo. JV, si Steve yung mahal ko. Sorry, Jave. Jave, sana hindi ka magalit sa akin. Napaka-unfair mo naman. Totoo akong nagmahal sa'yo eh. Tapos... JV, sorry. JV, sorry. Sana hindi ka magalit sa akin. Sorry. Napaka-unfair mo. Sorry. Wala naman akong sinabi na tayo, di ba? Pinaghintay mo ako eh. 3 taon, 3 years. Ikaw yun. Sinabi ko bang tagalan mo yung antay? Sorry. Ako pa may kasalanan. Sorry.
Sorry, James. Sorry, alis na ako, James. Sorry. Charlene! Charlene!